Ay, ano yun, Tasyo? May naknak ka para sa amin. Sige nga, Naknak. Sige. Ladies and Melon, gentlemen, melon, mais, gulaman, talong. laman. Ho! Oo. Sige. Tira, Tasyo. Ladies and gentlemen, Ogi, kapalihan. Melon, akong mais, gulaman. Maaari bang magtalong? Galing ni Tasyo. Ano ni Alex, ah. Alam mo, grabe, training mo yun talaga yung apo. Welcome to Naisyaga YouTube channel, ang nagapalangga sa imo. Naisyaga YouTube channel. Naisyaga YouTube channel. Ang nagapalangga sa imo. Dito natin sisimulan ang ating drama na pinamagatan, Ang Pag-iibigan ni Alex at ni Kathleen Ann, dito sa Super IT Drama. Alex, ano bang magagawa natin? Magtanan tayo. Itatakas kita. Magtanan tayo? Oo, Katinan. Mahal na mahal kita. Ayoko mawala ka sa buhay ko. Ikaw rin. Ayaw ko rin mawala ka sa akin. Katinan, mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita, Alex. Mahal na mahal din kita, Eliong. Mahal na mahal din kita, Tasyo. Ano ba kayo? Kayo naman nagpapasawa eh. Di ba sabi Sige, niyo sige. seryoso tayo? O, sige na. Seryoso Parang tayo. iiyak na nga ako eh. Nadadala ka kita, Umiiyak ang puso at sumisigaw. Pati ang pusa ko at aso ay ngumingiyaw. Sige na, seryoso na. Take 3. Camera! Pero ayaw ng pamilya natin sa atin. Ayaw ng tatay ko sa'yo. Ayaw na yung nanay ko sa'yo. Anong gawin natin? Paglaban natin ang pag-ibig natin. Sige. Paglaban natin. Ito sa'yo! Ano ba yun? Ano ka ba, Alex? Naasar lang kasi ako kasi nga ayaw sa akin ng mga magulang niya. Eh, ano bang gawin ninyo? Magtanan na lang kayo? Sige ba, kasama kami. Madadagdagan ang pakainin namin kung siya ba kayo, Lolo. Walang hiyang ilyong yun. Ay, Sabi niya, ikaw, gusto niyang anak ko. walang hiyang Tasyo yun. Sabi niya, mahal niya ako. Ilyong, Eh, Tasyo, ayaw kong maging magbalait tayo dahil lalaki tayo. Sige na, pagpatuloy na natin ang drama. Subukan natin magpaalam sa kanila. Baka sakaling payagan tayo. Oo. Sige, pupunta tayo sa bahay niyo. Sige. Lalakad na tayo. Tatay Tasyo? Ikaw pala, Alex. Anong kailangan mo? May dala po akong babae. Si Kathleen Ann po. Hi. Ang anak po ni Iliong. Anong ibig mo sabihin? Hindi. Hindi ako papayag. I will not payag-payag. Anong ay will not payag-payag? Ayoko sa kanya dahil galit ako sa tatay niya. Tay. Nagmamahalan kami. I expensive you very much, Tay. Oo. Ay, ibig sabihin nun, nagmamahalan kaming dalawa. Ay nako, Naisyaga, natatawa naman yung mga ginagawa ninyo kahit ano gagawin ninyo para maliw kami mga followers ninyo. nakasal na si Alex at si Kathleen Ann at wala nang magawa ang mga matandang amoy lupa. Ano ka bang direktor ka? Batukan natin ang... Aray,
Ito yung binatukan mo. Eh siya po. Sige, sige. Oh, pasensya Sige, na sige. po kayo. Pasensya na po kayo. Dahil ang katotohanan, magpapalaya sa'yo. Tama. Sige. Nakasal na sa nasabi ko na si Alex at si Catherine. Oh. Kaya, wala nang magawa ang mga amoy lupa na matandang ito. Inulit niya naman. At ngayon, sisimulan natin nang natapos na ang kasal. At, Oy, cut na yun. cut na yun. Oh. At simulan natin ang eksena, Direktor. Sa ano? Sa ano? Kwentuhan si Ilyong sa kastasyo. Oo, nagkwentuhan si Tapos bigyan sumulpot yung ex, boyfriend ni Kathleen Ana, si Uy. Bruno. Si Bruno. Parang aso lang, oh. O sige, para Sige, maganda. sige, Si sige. Bogart. Sige. O sige, para maganda, Blackie. Parang aso naman yung Whitey Siya lang. na lang. hindi. Siya na lang. Si medyo maganda. Si Richard na lang. Si Richard. Sige. Parang Richard Gutierrez lang. Hindi. Manlalaki kasi Rich. Oo. Sige na. Sige. At ngayon, ang pagkwentuhan ni Ilyong at ni Tasyo. Show. Ano show. Ay, Ilyong, siguro mag-pista lang tayo kasi Ay, oo. magkaibigan naman tayo dati hanggang ngayon eh. Wala na tayong magawa kasi kasal ng ang mga anak natin. Halika, biso. Amoy ba? Alam mo, Tasyo, Oy. masaya ako ngayon kasi natuloy na ang kasal ng ating mga anak. Ano na kayong ginagawa nila ngayon? Huwag mo nang alamin yun. Sayang nga sayang nga tayo, hindi tayo nakahanap ng magpapakasal sa atin. Balang araw, kahit amoy buhangin tayo, magpapakasal din sa atin. Oo, amoy buhangin. Pero din. Naalala mo naman si Consoleng. Hindi, si Concepcion naman. Ano ka? Sige na. Parang kinakabahan ako. Oo. Napakinggan ko nga ang tibok ng puso mo eh. Sa'yo naman. Kasi mas kinakabahan ako eh. Parang may darating na lagim Parang may sasakyan, no? Nakita mo yon? Ang gwapong sasakyan. Ano yun, mga gagat? Baka mga gagat ng sasakyan. May isang lalaki. Parang galit na galit. Ato ko. Buksan mo ako. Grabe ko pa sa pintuan, parang tao lang. Oo. Sino ka ba? Hindi sino ka. Si Kotlinon? Ay, Hindi pa bumati sa atin. Si Kathleen Ana ay kinsal na. Wala ko pakialam kahit kinasal na siya, kahit may anak na siya, kahit na matanda pa siya, o ano pa siya. Bago pa nga lang, mga anak na. Bilis naman. Wala ko pakialam kasi iba nga dyan, wala pang kasal, may anak na. Ano ka ba? Teka muna, dapat action yung background niya, ba't gano'n? Sulat pa rin. Oo, love story pa rin palitan mo. Ano ka ba, Michelle? Ano bang ginagawa ninyo? Bakit nandito kayo sa bahay ni Katrina? Lolo niya pa ako, ikaw. Lolo niya rin Nasabi ko ako. na kanina, paulit-ulit na naman tayo. Ha? Ex ako ni Kathleen Ann at mahal na mahal ko siya. Anong ex? Ako naman, why? Kasyo. Wag naman. Matakot ka naman. Ituro niyo sa akin kung saan ngayon si Kathleen Sana Ann. dumating si Kajego. Sino ba yan? Buksan mo tahan. Hey! Bakit binala ako ito? Diego, buti na lang dumating ka. Ayos naman, tulungan niyo Oo. pag-English ka. Oy, ikaw, sino ka bang pangahas ka? Mukhang... Hindi ako Ako si Diego. Diego? Diego Maton. Wala akong pakialam. Kahit ano ka pa. Turo mo sa akin kung saan ang balay ni Kathleen Ann. Anong balay? Bahay. Taga-Bacolod Ituro mo din sa sa akin. Oo, taga-Bacolod rin ako. Saan bang... ano bang nang... Tasyo, natakot ako. May baril. Baril. May baril ka? Diego, parang natakot ka rin. Alis na ako. Hoy, huwag kang balis.
Samahan mo ako, ha? Samahan mo ako, ha? Ganun, Ikaw mo sa akin. Aray na ba? Hindi. Inaga mo sa akin ang baril mo. Ang baril mo. Pas ko sa ulo mo to. Yan. Aray. Ano, ha? Ikaw lang gugulo ka rito. Malis ka sa pamamahay ni Tasyo. Yung. Yan, Diego. Kayong dalawa. Tulungan niyo ako. Ay, hindi. Kanina, gusto mo kaming baril. Tapos susulungan ka namin. Buang mo eh. Patayin kong tao. Yan na. Hindi mo ako mapapatay. Bakit? Kapali kita. Medyo po. Hindi. Napahiya ako. Yan. Yan ang bagay sa'yo. Wow! Guwapo! Diego? Diego? Bumibigay ka. Naisyaga FM. Ang galing. Grabe. Hindi siya, hindi ako yun. Ay, sino yun? Si Edmond Trompeta. Si Edmond Trompeta. Hello po. Magandang araw po sa inyong lahat, mga kababli. Hi, Edmond. Parang may isang karangalan na kinas niyo ako rito sa programa niyo. Wala, Lolo Ilyong, Lolo Tasyo, sinong guest nyo? Ang ganda oh. Edmond boy. Edmond. Trompeta. May dala siyang trumpet para sa'yo. Ang galing mo naman, Edmond. Parang may in love na ako sa'yo.